Good morning mga kamigs. Meron tayo ditong upo, kamatis, sibuyas, kalamansi. Yan o, magsasabaw tayo ng upo na may buto-buto ng baboy. Yes! Yan mga kamigs, maya na, tulo na siya. Lagyan na natin yung ating ricado, sibuyas at kamatis. Yan. Yan mga kamigs, kunti na naman ang buto-buto mga kamigs. Yung marami natin yung upo. Masarap kasi yung upo kahit nga nilaga lang mga kamigs ang upo. Masarap na yan. Yung sinasawsaw lang sa patis. Okay na yan upo. Kaya lang ngayon meron tayong buto-buto. Yan. Kalamansian natin mga kamigs. Masarap ang kalamansi sa baboy. O kaya buto-buto. Masarap din naman ang ang upo sa kalamansi. Yan mga kamigs. Lagyan natin ang paminta. Yan mga kamigs. Naglagay na tayo ng paminta para makaluto na kaagad tayo ng sabaw na na buto-buto na may upo. Dito sa Bicol, sa Bicol kasi mga kamigs, kahit kalamansi pwede ni timpla sa sa baboy o sa pork. Lagyan na natin asin para may timpla na siya. Ang recado natin guys, luto-lutuin lang muna natin at pakuluin natin ng maigi. Ayan mga kamigs. Kamigs, lagyan na natin yung upo. Mga kamigs, kulong-kulon naman ang ating sabaw. Yan mga kamigs. Yan ang lahok mga kamigs ng buto-buto. Ang upo. Yummy! Yan. Hatiin ko lang sana yung upo kaso masarap talaga yung upo. Lalo na pag may patis. Yan. Maraming upo. Pero masarap yan mga kamigs. Ang upo ay masarap sa sabaw. Lalo na kung ikaw ay may patis. Yan. Yan mga kamigs, napuno na ng ating sirola ng upo. Pero masarap naman yan mga kamigs yung upo. Yan. At ating kakalamansian. Yan. Sabaw na buto-buto with upo. Pork buto-buto. Sabaw na upo with pork buto-buto. Yan mga kamigs. Yan. Yamayan muna yan. Mga kamigs. Nangkulo na ang ating sabaw. Lagyan na natin ang kalamansi mga kamigs. Para maano na natin kung okay na ang kanyang asin. Yan mga kamigs. Lagyan na natin ang kanyang timpla ng aji. Timplahan na natin mga kamigs. Nilagyan din natin yan ng asin kanina. Kaya gasahan muna natin mga kamigs kung okay na siya. Ang ating sabaw. Mga kamigs, ang sarap. Kunting asin pa mga kamigs. Para umakma na siya sa panlasa mga kamigs. Sarap talaga ang sabaw mga kamigs pag kalamansi ang nilalagay. Lalo na ngayon, buto-buto ang ating sinabawan ngayon mga kamigs.
Wow, sabaw pa lang mga kamiks sa ulam na. Mga kamiks, Nice. ang ating ulam na sinabawang upo with pork buto-buto. Yan, ang ating ulam for today mga kamiks. Yan, luto na yan mga kamiks. Hanggang dito na lang po muna ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking munting video. Nag-iingat po kayo lagi. Saan po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po tayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Ingat po kayo palagi. Jesus love you po. Bye-bye.